Ko lang sa LM. Ano kasi nasawa nila? Kaya binabaan nila. Hindi nakarang nagpadala ako. Nagpadala tayo Joyce, diba? 15, ano siya? 15.29. 3 years na yata. Ha? Asawa mo? Asawa mo. Ilang ako yun. Pero yung sa jowa, nung dalaga ako, hindi. Ano lang, 9 months. Ako wala akong ganun sa Pilipinas eh. Yung buwan lang. Meron pala buwan. Puro mga buwan. Mukhang pera naman kasi yung ano sa buwan. 2 months. Sino yun? Si Mubashir? Baka nandun na naman yung sila Sumon. Kahit mainit, hindi nandun sa lagi mag-jowa eh. Tapos isang araw lang nila susuotin yung mga yung pinagbibili nila, no? Isang araw lang nila susuotin. Ay, nakikita sa YouTube. Umaanggol. Naka-live ko pala. Oo. Nasa YouTube ni Kuya yan. Mag-hi ka, hi followers. Please follow my... Dapat palit kami ni Kuya kasi hindi magandang anggulo. Talaga, te. Kaya na para mas na yung dugo. Ang ganda niya ako. Kung ikaw lang may malaking tattoo sa atin na. Uy, tiniis ko yan. Napakasakit niyan. Grabe. Ayaw mo yun, tatapos mo kain ng walang anesthesia eh. Ganun din, no? Dati din ito. Nakakaray nga ako. Sa ating balikan. Parang lumipad yung paru-paro doon sa tanga. Galing siya sa tanga palipad. Oo, laki dyan. Dapat ito mapilitin niya lang. Tapos kuya, Gugulo pa tayo sa ano? Kailangan natin ng oras. pag nagkasama na lang si Sarang, pag sumahod na siya bago bumag-bakasyon si Kuya, samahan ko si Sarang dito. Okay daw sabi ni Kuya basta may kasama. Bakit tayo nalala? Sabi ko samahan ko, sabi niya, oh, sige pwede. Sinisip ko na ko sa ano, sa isa. Break na kami. Oh, huwag mo. Tanga mo. Bakit ang cellphone ko? Hindi ako makatulog ng ano eh. Maayos Ako nga na masakit eh. Parang ano lang masahin niya ngayon. Hindi ka makita na sa ngayon. Hindi ko alam sa kanya nga. Oo, si Sarang. Hindi ko mabubutin makita si Sarang, jowa ko ngayon. Yung makita si Mari. Nabis na ba mo si Mari? Sabi nga niya sa'yo, di ba? Ano? Plano ko nga yun, Ay, yung ang sexy. sabi niya, ang sabi niya, hindi ka daw sexy. May, ay, ano ba sabi niya pa? Well, may korte lang, hindi sexy pero may korte lang. Oo, nai-English siya sa'yo, Joyce, no? Yung susunod naman siya, sana mabaho. Uy! Diyos ko, ginoo. Oo nga, kaya nagutak sa kanya yung sinabi niya sa kanya. Hindi ako makapaniwala sa Joyce, musok na lang, Sa Joyce. YouTube ka, marinig ka. Ano pa kayo? Hi Dami na followers, marites mo please siya. follow my YouTube. Here, come. Ito may ganang marinig niya. Ang ano ng hilot ni Jun ni ano ngayon, ni Onat, masyadong mabigat ngayon ang hilot niya. Masakit sa likod. Dati wala akong naramdaman. Ano yung ganun sa akin? Dati wala akong naramdaman ng hilot niya. Ako walang sakit. Parang wala siyang sa mood maghilot. Alam mo yun. Pagod. Lain natin kami. Pantalan na nga ako. Sarap, te? Sakit. Kasayawan naman.
naman din para malibang ako. Pumunta ka. Libre mo akong tato. Ako na lang ang tatato sa'yo. Sa bahay. Dalawang plastic na masakit. Sa kabila pa. Nanonood ba yung sa Netflix, yung kay Alex Dotaga, yung bago niya ngayon na pelikula. Montang. May jowa ka ba? Sabi mo wala. Sinungaling ka talaga. Ano naman talaga? O baka seryoso mo, Diyos? Oo. Diyos ka na ka wala ng jowa. Bakit? Alam mo kung bakit? Dry na yung labi. Dali pumuntahan ko lang yung crush ko doon. Edwin. Ano? Edwin ba yan? Ako pwede mo masilayan yung crush ko dyan. Kuya, Ilocano kayo, kuya? Ha? Kaya pala kakulay ko. Parang nagdodrawing lang sila. Wala man. Drawing na tuwan talaga yun. Ang pagkakaiba nga lang sa balat niya din na drawing, hindi Tapos sa sa kaya pamilya niya yun. Pati sa atin, Okay naman dun sa ano, hindi naman masyado. Katrabaho ba yan, kuya? Alin? Ito. Hmm. Ha? Mas marami silang lining mo. Ito yung shading. Hmm. Pagano mo po mo sa tato? Tapos magbabalat-balat pa yan. Kaya gusto ko ngayon habang wala sila kasi hindi ako magbabasa ng tubig. Pag ganyan sila. Masakit siya. Kaya hindi pa naman ako tapos. Kaya ka naman yan. Bakit? Pero masakit nila.
Tonight na lang muna. Tonight ko eh. Focus na yung ano na. Dapat pala nag-chinelas ako. Hindi mamili din yung chinelas, ha? Hindi. Sakit? Pag gumagano mo. May ano, dyan yung may US. Kapag sa mga nagdadaanan, meron din mga nagdadaanan. Kaya ito na lang. Joyce, can you please help me? Okay. Huh? Pakita sa okay na yan. Mama. Kasi pag pinasok mo, masasabi mo. Isa pa pala, Joyce. Bakit? Isa pa pala. Nakakal. Maganda kasi pag kunyari na enjoy dito. Ay, Ganda. Yes, sir. I shout out to Mark and everyone. Earl. Shout out. Thank you. Hindi ako makasandot. Bakit? Masakit yung likod ko. Pag mahukok, di makikita ko lang. Thank you, thank you. I'm wearing a fine jacket. So, also like to thank you for Okay naman, that I'm wearing it too. Yung inspiration daw ko nito sa person. Original bad boy. Kumakera. Ito lang, Marlon Brando. Ito, ay mataba. Bilis, no? Pag tinignan sa reality. Pag tinignan sa reality. Ang usapan lang. Kasi po sa ano status. Wala sa reality. Status versus sa reality. Ganda ni Jim Garcia, no? Parang di tumatanda. May birthday na lang pala sila doon sa park. JC? Masimple lang, no?
Nasa labas na sila. May birthday nga na naman, may nakita akong bagay. Suot na naman ni Marie yung Puti. Oo. Tapos kung makasabi-sabing original yung mga suit niya. Nagbabalot na sila, oh. Tulad si Badel. Si Badel, halos magdikit na yung kilay niya. Hindi na nga lang pag-isahin. Hindi na lang pag-isahin. Alam mo, hindi na pag-isahin para wala rin siyang ano. Wala lang passion. Kay Marie, nagpa-shading siya. Wala din naman. Kaya na may tsura na siya. Boyfriend niya, udirap na naman yung suot ng tabi. Hindi na. Spicean? Si Bilal. Maganda ito, no? Kahit malegi. Si ano? Ay, yung anak ni ano ni Dagoy. Hindi yan anak ni Dagoy. Hindi nga yan, yung isa para ako. Si Berry, pangalan niya Berry. Mga kapatid niya malalaki siya lang ang maliit. Para siyang si ano dito sa Abu Dhabi, ano pa si Girlie. Mas maganda siya kay May. No? Parang sikat yung si Girlie ngayon. Isang pinagtitiripan ng boss niya yung ano yung pinapano siya doon sa yung sa gym nag-gym instructor na. Sa Abu Dhabi yun. Buti pinapayagan nga. Ganun ang high, tinatanggap nila. Kasi sa Pilipinas, medyo mayroong ano sa atin. Eh. Standard, Sa standard. RT. Hindi ka maganda, hindi ka. Tapos pag yung height mo ni ano, nga. Tapos, Maya? Nursing yun, si Maya. tapos yaya sa dito. Ang gusto kasi nila ano yun, ano. Kaya kung makapagsalita, Si yun. Joyce naman case holder to rin ng Red Horse. Ay, ito na yung natin po kahit. Naging magaling yun kasi may pinag-aralan. Tatrabaho pa rin siya doon. Sino na inalagaan mo? Mga amo niya. Napakadami nila doon. Magulang ng lalaki, magulang Ay, ng babae, matapos sa kapatid. isang bahay pala? Oo, nang namatay yung bata. Ay, hindi. Yung ngayon ba? Oo, asawa ng mag-asawa lang. Sakto yun eh. Tapos pinainom lang nila gamot, pinatugyo. Hindi na nila binantayan. Tignan niyo naman profesyon. Sabi nila, ba't daw hindi pagising, alas 8 na lang umaga. Tignan mo, hindi man lang medyo. Pagtingin nila, wala na, matigas na, violet na. Ako may career yun eh. Naririnig nila nga kung ano yung nangyayari sa bata. Kung Umiiyak. yung parang ano na ba, hindi ba, ano. Ganun kayo liit nun eh. Pero babantayin ni Ate Maya yun kung nandun si Ate Maya. Oh, kaso pinag-day off Si siya. Ate Ocean Friday. Pero okay lang din. Oras na. Hindi ko masisi. Kaya ano si Pedro nung inaabot siya ng hanggang 39 lang, natatakot na si Madam. Ang version yun? Sila Sila na ano, si Bella. Nakakagat yung dila o ano. Paano natatakot na rin sa akin pas charger. Kasi yan ang charger na binubuko ng akin eh. Depende siguro tayo, no? Sa cellphone. Pwede naman kay ano, yung kay Bell. Yung cellphone niya, nag-charge yung pero hindi lumaakit yung battery. Kanina hindi ako makapagsalita talaga eh. Kung pinagkatuwa lang ako. Ano ba gusto mo sabihin? Hindi ako makapag-ano. Talagang gusto ko lang lagi. Nakagano. Lukot-lukot na yung damit mo eh. Hmm. Kakahawak. Naliliit na lang yung mga papatato sa ulo ko. Tapos nagbabalak ka pa sa likod ng tuhod, baka masipa mo na si ano.
naman din yung pangarap niya, mapatato niya yung likod ng tuhod niya at ano. Nag-burn ako lang, likod ng tuhod sa, sa tatay ko. O ngayon, ayaw mo na talaga. Ayoko na. Naranasan mo yung buto dyan. May balak pa ako eh. Sa pato. Pero nga daw, lima daw maliit yung na lang. ano niya, lima daw yung gusto niyang tato, pero pa isa-isa lang daw niya. Ganda ni ano, mutig din na dulas. Pisina, halili, sige. Kasi ang haba-haba kasi ng ano, nakakapakan na nila, kardihan kasi eh. Haba-haba kasi ng mga gown, eh, pwede namang hindi, ano eh, pasaya din sa ano eh. Ang patalo sa mukha ni Marian talaga. Ang ganda ng match nung nanay at tatay niya. Pero mapangit naman ang suit nito, parang nagsuot lang ng bra, tapos ano, palita, ano pa yan. Pero si Maria, simple lang, pero ano, parang may pugad. Parang may pugad lang. Kasi GMA na pala ito. Hindi may supang palita kalalaking tao. Ganda tumawag pa niya sa Marian. May hawig sila ni ano ni Antoinette, pero si Antoinette kasi medyo ano na. Mature na yun. Gabi kong picture mo parang ano. Tapos sa lalaki naman gwapo si Ian Veneracion tsaka si ano. Jowa niya Pakistan. Parang si Ian Veneracion. Gwapo ni Ian no? Parang si Ian Veneracion. Ash ko yun. Ian Veneracion daw ng ano, Dubai. Sino ang anak ko pa sa face? Ano mo? Hindi ka lamig ka? Pakandya mo ng Ano? Ako din kanina pag Ito pa nagiginit yan ha? Ba't hindi ka maaray ako? ha? Plastic yan eh. Ay! Sinong bata ito? Isabel Ortega, anak ni Robert ni ano ni Michelle Ortega. Mga bagong artista. Anak ni Lico Lapid yan eh. Kay Michelle Ortega. Mga bago. Sigurado. Miguel Santa Fe. Tan Felix pala, Miguel Santa Fe. Kasi sa mga may kinto, ano na? David mo na. Something like stylish. Styled by. Styled by. Ni Marie. Ako. Kasi ganyan yung dede ni Marie, di ba? No, no. Hmm. Sexy no? Sino? Si Rufa. Kasi sabi niya, kapag kaka-inject din doon sa kabila, ilang linggo ko lang lumalaylay na, tapos inject na naman doon sa kabila. Tapos lalaylay din naman dahil hindi magkapareho yung pan. Bago din yan si Rufa ngayon. Sayang. Wala naman. Wala naman, makakapag-live ka. Gumawa ka lang Sa, naman ng ano, live stream. StreamYard. Pero sa laptop lang. Oo, kumikita na yun si Kuya dyan. Ako yan, no? Hmm. Buhay ko. Yan ba asawa niya, te? Hindi na. Ano? Hindi. Artist lang si ano. Wala na ito. Meron ni Marquez? Pero si Meron ni... Hindi. Ako yan, pinagpupunas ko. Ano? Nakakag-auto. Puta ina ka. Tinitiis ko na nga yung sakit eh. Sanay ka naman ng sinasaktan. Kukulain pa ng puti kaya? Alin? Ito. Wala naman puti yan? Ano wala kang puti dyan?
Ba't wala si Kim Chu? Hindi na si, ay, hindi mo kayo wala na sila ni Kim Chu? Nasa 7 na siya. Sa nakakaya na lang si Kucho. Puro daw kayo yan yung ginagawa. Charot. Wala na. Tsaka, natanggal na tuloy siya ng ano. Doon sa ano, sa mga ni Brilliant. Silva siya yun. Dapat doon. Kasi namin kasi ano eh. Buba, buba. Pati pa. May anak na yan, no? Yung asawa niya yung Phil-Am. Sa anak. Oo, di ba yung mga kaano lang, sila Igirabal. Igirabal Yung ba? si Angelica. So, ba may mga bagong mga gold star ngayon eh. Yung naka-partner ni ano, ni... Yung mga nag-uupad talaga yun sila Angelica, si Igirabal. Maraming mga baguhan ngayon eh. Kami lang. Yung papasundo ba tayo kay Kuya? Sabi niya 1 hour daw, di ba? Hmm? Ay, wag na. Kasi malayo. Mula dito hanggang MOE. Still here in Cebu. Magkano binigay ni Kuya ni ate? Doon yung tattoo. So, tigil na ba tayo kanina dapat? May 1 hour pa ko yan, Nila. Wala na. No, not 1 hour. Why? Where are you? Less than. Where you will go? Where you will go? Hindi pa na makakuha yung ano kaya. What? You will go there? Dadalhin ko sa What's that? What's that? Let's... Huh? Hindi ba kasi nais ng kasalta? Oh, maybe before you're still going, you came out from work, right? Before you... Oh, so it's the same. We will just meet there. Okay. Okay, bye-bye. Ayun, may sampu pa ako dito. Dito sampu tayo sa ano. Hanggang dito, mula dito hanggang MOE 30 lang, hindi kaya. Sa Satwa tayo. Kanina nga, sa Jumayra tayo at saka din sa Satwa. 20 lang eh. Okay, ano na, libre na lang, jumain na kita. Hindi ka daw, tanong mo. Baka nga may asawa yun. Wala nga daw siya asawa sa makabilang bahay na. Oo, Kulit dito mo. na. Wala kayo. Gusto ko. Parang sa'yo lang yun yung asawa mo. Sabihin mo. Baka mag-gabot dito kayo talaga. Kuya, hi, how are you? Kunyari ka pa. Not totally used. Natutali yun. What No, I hindi. Not overused. Slightly used, but not But overused. not overused. Magkano? Kuya, magkano sa Kasi sabi na tawagan natin siya. Tapos yun sa quick birthday sa tayo. Kagabi, panty. Okay na. Hindi pa. Wala, may credit card ako dito. Gusto ko. Wala. Diyan, 40 daw. Sakto. Di ba pwede 30 ka? Sige lang. Sabi ko lang kung ano lang tayo. Sabi ko sa'yo, magbasta lang tayo, 5 lang. Yung basta tagal ng oras. Wala pa isang oras, nandun ka na sa MOE. 93 yung sasakyan. Sabi mo lang.
Di ba, Joyce? Isang oras. Oh. At sabi may bed ako. Hindi mo ko pwede libre. Huwag ka na matulog sa bahay namin. Mismo rin ako. Ano, magkano ba utang ko sa'yo? Wala na, di ba? Yung bayad na ako, 200. Ay, wala akong utang na sa inyo. Ba't mo ako nalalakayan naman? Ako ganito daw mula sa inyo po sa my third drums. Alanganin daw eh. Hindi naman tayo sa church drums eh, di ba? Dito tayo sa sato ah. Hindi nga. Yun nga ina-explain. Magbasta lang tayo. Ako na mag-test kung ayaw mo. Ayun mo na. To be honest, kuya. Wag. Ang hilig naman to be honest eh. To be honest. Airplane. Ayaw mo ng 5 dirham eh. 5 dirham lang sa kasi. Anay na lang yung ano ko doon. Oo, Mamaya. pwede pa yun. Hindi pwede. 9 dirham pwede pa yun. Kailangan 5 ang pinaka-minimum na mailan. 5 na before. Pagka nag-check-in. I love you. Kuya, 30. Huling hirit. Tama. Joke nga lang. O, 35. Ako na magbayad ng Di ba masyado kang maawain ata? O, di ba? Pwede na tayo. Pwede na tayo. Joyce, divided by 40 divided by 3. Oo, maraming 13 tayo. Ay, naku, buhay. Pero taba tayo ng visa dito. Ay, madadala na yun sa atin. Ayaw na yun. Kasi ang dami niya naman. Hindi wag, wala siyang customer. Ano ba? Sasabihin ba natin? Hindi ka naman pa sinara ng pera eh. Hindi naman sinasabi yung mga sinasabi. Uy, 5 o'clock, kamo. Lupane. ano lang pera, di ba? 5 o'clock. Kung magkaramatan pa kaya isa, di siya magbayad na. At, sige na natin, magpaubaya ka na. Anong paubaya ko na naman? Ay na. Ikaw ang Masyado na ako nabayad. Tapos sasabihin mo. Ate, nang, dito sa bubo na ng bakit ah? Oo. Hindi nakakadami ka na ng mura. Masyado ka nang makasalanan. Oo, ang bait sana kung hindi ka nandun. Ate, sabihin mo kung anong gusto mo gawin ko dito. Ha? Uy, naku, sige. Banatang sa Tagalog. Wow. O, wrong 3 o 4. Huwag tatawag ah. Ay, tawa ng tawa dyan pagka nagkamali siya nagtusok sa'yo. Mag-iiba ng design. Isang puwit na. yung dream catcher naging pugad. Ay, ano ba? Sabi ko, sige. O, sige na, sige na. Kasi, Kalahating oras lang pala. Pepe, dito ka na kuya kami. Dito sa bahay nila kuya. Yung oras na ano, Ano pag hinahamol mo doon si Mari? Maabutan mo si Mari? Oo, mo takpal yung mukha di ba? Sa akin nga may nasasabi, hindi ko gusto sampalin mo ano. Kakot ka. Lulong. Sabi nga walang malaking nakakatuwing. Excuse me, dito sa kakatulad, ano katulad niya palingkera? Wow. Kahit naman- Parang hindi mo trabaho yan nung bata-bata ka. Ayos naman, high school graduate lang ako, marunong naman ako. Pero trabaho mo yan dati, di ba? Pag nasa Pinas, okay lang, bansa na. Ano kung sumusobra na siya sa'yo? Hindi mo Ah, pwede sa amin. sumal- Bago mo ako pinta sa nagsagal ng sex ka sa akin, mumukha mo na nangyayari ka. Ang bango na kayo mukha nga ni Maria yan? Halika mo na. Oo, kasi Hindi na kasi ikaw ako pinamumos sinangaw nila yung tawad na niyo. Ano ba? Naka-live kayo, ang bastos kayo. Gago! Ay, pala tayo! Marika, alam hindi nakikita ni Maria. Bakit hindi niya kaibigan si Kuya Jun? Yung mga nata pag sinare ko yung tirulis, share ko yung mga. Mariatic lang yung sinabi ko na sa'yo.
Siya kung mamaya mapaparang ni Maria. Visit kayo. Kuya, Narinig kaya ako doon? Papakailan mo. Ako ba naman yung kaibigan doon? ano ba, ambulansya na naman, mukhang may ginulitan na naman. Nakakatakot na dito sa ano, sa kabisaan. May ginulitan na naman yan. Ang ginagawa na ibang lahi na lang, ibangan na lang boy. Ganda naman natin pag pumalit. Madami ganyan doon sa bahay. Kaya, Hello Kitty. Paano? wag mo sayang. May laruan ni Hello Kitty. Alam mo, ang ganda-ganda mo, sexy-sexy mo, magpakita kay Maria. Sabihin nila na po ni Maria. Alam mo, di ba? Kasi pa rin ako. Matangkat lang si Joyce. Kita yung ganyan kay Joyce, ha? Kanta ka na ng salita, mapasubo na naman yung bunganga ko dito. Tsaka wala ako dyan sa ano. Daw nakikita. Si Heart, parang may dede o nipit yung dede. Parang magkaroon. Na, nire-recover ka mo. O sa lipstick lang yan. Hindi, nire-recover talaga. Pati ilong. Ang ilong niya hindi, ganyan na talaga ilong niya. Sa makeup niyang ilong. Ang haba ng mga kukul niya ng paano kayo nakakapagtugas ng maayos. Maluwag pa rin para sa'yo yung pantalon ng amo ko, Joyce, na hindi siya fitted na fitted. 26 ka lang pala. Ay, Rote. Yan maganda. Hindi mo gusto mo ka. Ano siya? Si Danaya, ay si Dana. Pangalan niya niya ano? Ano siya? Wow! Kanya maroon ng patinda. Kuya niya yung ano, kuya niya yung jowa ni Barbie Fortesa. Si Kuya niya Jack. o siya yung ate? Hindi. Kuya niya yun, si Jack. Yawan. Mayan na. Baka kaya na yun sa akin kasi tapos mama sa akin ng birthday. Hindi ka kasi sumama. Yeah. Yaya ka na? Mag-birthday na lang, mag-birthday na Eh di lang. ba gusto niyo kasama ng parang nakasunod. Nakasunod ako. Hindi, parang patay. Isa pa yun, yung isa din. Nakaputi tayo tatlo. Nakaputi din pala siya. Pero naka-spaghetti siya. Sa atin, may sleeves eh. Ay, naiyak kasi tayo. Wala tayo sa social media. Meron. Magkano pinasigaw? Pag naubos na natin yung isang box ng 88. Puti na yung ilagyan. Sana pala yung akin ganun. Wala pa, hindi pa dumarating. Dalawa nga yun sa'yo dun eh. Wearing Michael Deniva. Actually, October. Yaman. Matagal na yun, yung isang ganun, sabi natin tagal, yung isang box, matagal na yun. Orange din ba yun? Ha? Orange din yun. Wala pa yan dito sa Dubai yun eh. Very excited na makita yung mga ibang artista. Kasi Ito yung muntik mabulag sa ano, di ba? Sa contact lens. Siya ba yun? Ay hindi Ano pala. ba yan? Sila Rasa Balcano kasi sila Rasa Marina. Di ba yung kapatid nila ano? Yung... Ano na si Maxine Magalona? Ang mga sushari. Yan. Pag nakita ko doon yung kapatid ni ano, Babuhos ako ng tubig. Hindi darating si Kanye. hindi darating sa kanya. Gusto mo ba makapag-date sa akin? Para hindi wala sinisiraan si Albert. Pati yung jowa. Pangit yun. Pangit yun. Parang si Nora Unod niyan na yung grabe. Hindi lang yun. Kasi siya siguro may makaharap ng jowa niya. Pantang mo, yung costume. Oo, pag mga ganun, ingit lang yung mga. Yung
sisiraan. Kasi nahingi siya sa kuya niya kasi kuya niya may jowa. Ngayon, sisiraan niya ngayon, no? Kaya naman yung mga Kaya, yun. ano, Kasi mga pangit. nasasabi ko. Nagkaroon ko. Di ba kuya, pag may ng gamot? Dapat nga kuya, ba't sa'yo ba kuya pagka nagtatutugin ng red horse? Ba't di ka alam Ano, mas madugo daw pag nag-red horse sabi ko, ano, kuya, Tama mas pa, madugo. madugo. Pwede ka uminom kapag tapos ka ng tutuan. Tama ba? Yung iba, ito mas maano kasi puro lining, wala masyadong sugar. Sakit sa din. Wala pa kami sa inyo sabay sa... Sasabihin na naman ni mama, ay, dinumihan nyo na naman ang katawan ninyo. Oo, si Papa nga walang tato. Sabi niya kumain ka na. Tapos sabay na kayo ni Chris uwi. Sabihin mo lang sa akin kung aalis ka hindi. Ano ah? Hindi na alis. Ang sarap. Pag sa MOE yung mga hindi na alis. Pero maaaring kumain sila sa ano. Ah, hindi pa siya kumakain. Sabi niya kumain ka na. Sabi ko hindi. Ah, mali. Sabi niya sabay na tayo. Sabi. Kung bagong makauwi si kuya nang sumahod na siya, pumunta ka dito. Kailan pa si kuya? Ay, Babalik ka pa kuya? September 10 balik. Eh, aalis si Madam di ba ng 6? Hindi, ikaw Makakalabas kuya, ako anong anytime. ano, balik mo? September daw, 10. Ang September, isang buwan. Kailan? Sa July. Sunod. Ako eh. Kasi kung umuwi ka ng December, 2 weeks lang ang bibigay ni Madam. Ako 10 days lang. Si Alpha 2 weeks lang. Oo, sayang. Kukunin ko na lang yung ticket ko kay Sir ngayong December. Yung 7 August. Kukunin ko na lang sa kanya. Pagbalik niya. Next year, August. Ay, o kaya July. Tapos wala na si Peggy nun eh. Basta graduation na po ko to. Or either mauna ka, habol na lang ako. Ganun din ang Kasi yung anak mo nag-expect na pag umuwi ka, gagala. Nag-expect na talaga. Magkagala. kaya nga. May ipon na ako noon pag umuwi ako ng graduation. Mag-start ulit tayo ng ano. Tapos may co-op ulit sa December. Diba? Dito siyang tumabi. Ay, mo sitlo. Ay, malabo yun. Ito. Malabo na yun. Di tayo na ng tatlo. Siya ka? Ewan ko, ay, Joyce. Tutuloy ka ba, Joyce? Sasali sa amin? Pero pag uwi mo ng April, pwede kang mangutang. Tapos may tubo. Di ba na? Ayun ang boyfriend niya ngayon din. Ano, Barbie? Hindi mo si Barbie yan? Si ano yan? Kapatid ni Ann Curtis yan? Ay, na. Jasmine Pag-Destin. Andrea. Magpapicture mo. Mamaya pa lang. Pagkatapos niya ako yung badan. Oo na. Yun yung dating jowa ni ano.
So, Huwag yung lalaki. Joy, gawin mo nga ito. Minsan, Joy. Request ko. Lo. Bakit? Type ko pa naman mag-ina. Bitin ako kahapon eh. Hindi ko gawin. Nabitin ka kagabi? Oo. Oo, dalawa lang, tas dalawa kayo. Ako ko lang. Pero hindi ako nakatulog eh. Kasi bitin. Gusto ko na natin gumagapang siya sa lasing. Hindi naman. Totally. Hindi talaga. Palabas ng rek. Ang inumin na namin ni, ni Marie. Ayaw niya na isa lang daw mabibitin siya. Hindi inumin mo na rin kapatid. Ayaw din naman, iuwi mo na lang kami. Gusto niya ako yun kay Roman. O baka na niya. Ayaw ko nga uminom lang, di ba nagagamot kasi ako. Sa ano, sa O tiyan. baka yung jowa niya nagkagabi. Nice one. Nilang nila. Status ko naman siya ngayon. Sa akin maganda yung status eh. Ang Paalam pangit na sexy. Ay, isa pa nga, parang minmag Kung Pilipino, masakit lang nga. Nakapilipit ka naman. Ay, bili kami dyan, Bea, dalawa. isa sa Akala mo libre. Kaya magkano yung sa kanya? Dalawa din? Yung sa kanya? Ha? Yung sa akin? Dalawa din? May... Sigilin mo. sa kanya napunta. Dapat 150 lang to. May kulay sa'yo. Mas mahal yung may kulay, di ba? Oo. Oh, di ba? Kung mag-agree siya, mas mahal yung may kulay. sinisisisi. Hindi, parang ibinigay mo sa di ba? Pag-uwi pa. Kuya, next ano? Kuya, next patadog, may discount ako ha.
free. Hindi siya free pero discount. Sabay kasi dun eh. Ha? Sabay na kasi yung sa paraan. Kaya nga, babatuto pa siya tapos Oh. isasabay. Ano sa susunod na ano, di ba? Ako din, kuya ha. Sige. Sige na nga, napilitan na siya. Ito kuya, papakita ko sa'yo kung ano ba sa susunod. Mga sana, ito lang. Thank you. Isang dali ko kuya, no? Di ba? Kuya. Hindi siya papagay. Sabi ni kuya, nagpapainis. Ano, hindi ko, wala pa ako dito. Nasa Pilipinas pa ako. Tara na, Joyce. Okay na, nagkabayaran na. Maganda tayo sa labas kasi Ano ka, ano sila dito? mayroon pa silang ano